chinelas. Hinahangin. Lumog. Ganaronin ko ha. Ano ko yung runtang. Digdi ah. Ano yung digdi? Digdi yung nagro na tao. O, iwan. Sa mga dahan-dahan, kinaroon ko na kita. Ayan. Ano pa? Ayun sila. Baba na. Yan ang mga madawdahon o ang digdi. Buk sa digdi. Luway ko mo yun. Ano yung gagawin sa tao? Ano yung... Yan. Kuhaan mo na yung balde. Kaya hindi ka magparaan. Digdi mo. Tuhan musik. Sabi ko na palang flashlight. Paso na palang flashlight. Kapot. Sa ibong. Ayan. Sa taas mo yan. Sa taas. Hoy! Sino niya? Sa tabi yan. Sa taas. Oh! Ano ganyan? Chuboy. Baka malipat. Abre! Hoy! Alasa, kanta. Ano siya? Lipat yun. Ha? Kanta, kanta. Maano dyan ba, man? Teka dyan. Ipumasalan dyan. Ako yan ka. Abre! Tanggal na pala nining ano pa, oh. Abre! Ano may nasit dyan?
Katanggal na sa utok nila. Marami yan, boss, ha? Sumasakit. Nasabit. Sumasakit, pala sa sakit. Sumasakit ako sa ito. Guys! Real! Doon sa lagi ako. Wala na. Sa pagkakita ko na. Sige na. Buksan na daw na yun sa... Dahil man mabuksan duman. Sige lang. Digdi maagi. Ori na. Ako naman na. Hello ka. Minsan, may akin pa lang. Lagi na. Sige na. Hello ka na dyan. Wala tayo ito. Kapag siapa yang teman? Ang sabi dia po ba nagpulang? At ika nagsinda, magtama, di ba? Oo. Sila lang. Si Dwayne. Ikaw ang teman? Ay naman, ba? Dahil na? Siya ang dasa. Sabi? Ano sa muna? Kusog ko. Kusog, ano ba? Nagkaparasa sa taas. Ano daw ito? Bata man yan. Bata yan sa yan. Say. Ay, ulog to ito sa ito ng baga. Ikaw, ulog to. Yun na itong nakralagabong kanina sa atok. Yan ka na, karagir eh. Jamor. Ano ba? Next day. Tadi ka lang tao. Para safety ko sa akin.
Office po. Ano ito beginning? Nag-arawas na po. Sa beginning. Nagsamot. Ito para sa gurong. Sa nagayon. Sumata na gayud yan. Dahil na nag-iyan. Di ba nag-direct? Yan, pasubi na. Ah, Pasubi na magbunas pa. ayos ko yan. Lalo bersifat na yun, para magkapagpila pa dito. Kaya rin sa CR kung nagborulos. Ayun.